Yung kabuti, yung mushroom, yung kombucha. Ayan. Ito yung kombucha. Ilalagay natin. Ito yung kombucha. 'Di ba parang ano siya, parang pankuken, no, 'di ba? Madulas siya kaya ingat. Ayan, ilalagay natin siya dito. Afternoon and magandang araw sa lahat, and nandito na naman ako para magbabalik at mag-update sa aking channel. So this is me, Miss Luke, and welcome to my channel. So ayan, napapansin nyo, nandito ako sa kusina kasi meron akong ipapakita sa inyo na gagawin ko ngayon. So ayan, diba? Ngayon, papakita ko sa inyo kung ano yung mga ingredients first. Ang aking gagawin ngayon is yung kombucha or kombucha tea. Yun ang aking gagawin ngayon. And ipapakita ko sa inyo yung mga sangkap, mga ingredients, at kung paano gagawin. So, ayan. Let's go! So, first, ang kailangan, yung 2 litrong kombucha ang gagawin ko. So, kailangan glass bottle, glass ang gagamitin. So, nilagyan ko pa siya ng tubig na 1.5 liter water. Kombucha. Kombucha is the name of mushroom. And then wood stick or any kind of basta wood stick, or 16 grams green tea, and 180 grams wash sugar or brown sugar or white sugar, and then kombucha tea. Ito yung tea na ginawa ko, so kailangan 300 ml kombucha tea. Ayan. And then ito yung kombucha na mushroom. So ayan yung ating mga ingredients. So ang aking asukal na ginagamit is ito. Ayan. BU na sugar ang ginagamit ko, brown sugar, and then green tea. Ayan. Kailangan yung tea is non-aromatic tea. So, kailangan non-aromatic tea. Yung walang amoy na tea ang gagamitin. Kasi pag may amoy, masisira yung kombucha. Ayan, ito yung kombucha. Lalagyan ng, this is kakakulo lang. Kailangan 1 litro kasi 2 litro ang ating gagamitin. One liter or 1,000 ml. 1 liter hot water. So, ayan. And then, isusok for 15 minutes or more until the water is cold. So, kailangan malamig na tubig, malamig na tea ang ihalo. So, hayaan natin siya na lumamig. So, ayan. So, first, ito, yung tubig na 1.5 liter, ilalagay natin ang asukal. So, nandiyan na lahat yung asukal. Kailangan natin ng tunawin. I-mix ng mabuti hanggang sa matunaw. Until it's all melted. So, ayan na siya. Tunaw na lahat. It's all melted. The sugar is all melted. Ayan. O, diba? Light lang ang kulay kasi hindi siya ganun ka wash sugar ang ating ginamit. So, ayan. Hindi siya dunkel. Hindi siya dark. Tapos, ihahalo natin yung old kombucha tea.
Yan, isa sa ingredients yung 300 ml ang ginamit ko. So, ihahalo lang natin doon. So, ayan, habang inaantay natin yung tea, ito, yung tea na lumamig, yan, sobrang init kasi bagong kulo ang tubig. Habang inaantay natin siya lumamig, kailangan ilagay natin yung, di ba, nalagyan na natin ng sugar, old kombucha tea, and then ilalagay natin yung kabuti, yung mushroom, yung kombucha, ayan. Ito yung kombucha, ilalagay natin. Ito yung kombucha. 'Di ba parang ano siya, parang pankuken, no, 'di ba? Madulas siya kaya ingat. Ayan, ilalagay natin siya dito. Na ano na tawag diyan. So ayan. So, ayan na yung tea, ayan na yung kombucha, ayan na yung ano. So, itatabi natin muna siya habang inaantay natin yung ano, yung tea na lumamig. So, ayan yung tea, palamigin muna natin. So, kailangan wood stick ang gagamitin sa panghalo ng tea. Hindi pwede yung aluminum or steel or whatsoever. So ayan, alam nyo ba yung kombucha tea is isa sa aking iniinom araw-araw, is parang water therapy ko, parang isa sa water therapy ko. Kasi alam nyo kasi kagagaling ko lang ng sakit. I mean, itong kombucha tea is in-advise ng doktor, ng alternative doctor sa akin na ititake ko siya araw-araw. Tuwing umaga ko siya tinitake. Pwede rin naman siya sa tanghali or sa gabi. Pero once a day lang, isang cup or isang baso ng kombucha tea, ang iniinom ko para pampalinis ng bituka, pampalinis ng katawan, pampatanggal ng bakterya, ng dumi sa ating katawan. So kasi ako nung after ng operation, 'di ba, umuwi ako 10 days ako ng hospital. So ayan ang iniinom ko, start ng kombucha, binigyan ako ng kombucha. Tapos kasi nahihirapan akong magdumi. Kasi 'di ba pag sa bagong opera ka, wala kang ganang kumain. Kaya ang payat, mga 37 kilos, 35 yata kilos ako nung pagkalabas ko ng hospital. As in, butot balat. Tapos, nahirapan akong magdumi. Kasi nga walang laman ng tiyan ko, wala akong maidumi. As in, masakit talaga. Puno ng hangin ang tiyan ko, malaki ang tiyan ko, na payat, na ganun. Parang malnourished na yung ganun. So, ayan. Yan ang iniinom ko tuwing umaga. So, unti-unti na lumalabas na panay ka utot ng utot. Kasi nilalabas nyo yung hangin, nilalabas nyo yung dumi sa katawan mo. Pero advice ko lang, kahit marami ka pang iniinom na mga gamot galing sa doktor, galing sa mga reseta sa'yo ng mga doktor, tuloy mo lang yun inumin. Kasi ito walang side effect. Ito is herbs. Wala yan side effects ba? Pero yung mga gamot nyo, ituloy nyo lang gawin. Tinitake ko yung mga gamot ko, yung regular na gamot ko everyday. Kailangan, tapos, umiinom pa rin ako ng tea. Kasi wala siyang na bawal. Ayan, iniinom, maliban sa gamot ko, ito rin ang iniinom ko, yung tea. Kasi, malaking na itulong talaga sa akin. Sa mga hangin. Kasi sa may doktor, wala naman na binibigay na gamot. Paglabas ko ng hospital, wala. Iba-ibang gamot yung para doon talaga sa sakit mo, kung ano man yung sakit mo. Kasi ang kombucha is mas maganda doon sa mga kagagaling lang ng kalalabas lang ng hospital or malaking operasyon. Halimbawa ng anak ka or whatsoever. Kung hiniwaan ka man, kung anong mga klaseng operasyon yun. Maganda talaga siya, pampalinis ng bituka, sa tiyan-tiyan. Yun nakakatulong. At saka ngayon, bumabalik na sa normal yung lakas ko, yung magana na ako kumain,
wala nang hangin ang mga tiyan-tiyan ko kasi nilalabas niya saka regular na yung pagdumi ko. Malaking itulong talaga sa akin ang kombucha tea. So ayan, sana may matutunan kayo sa akin at sana magawa nyo rin at makatulong din sa inyo. At saka mayroon siyang website na pwede kayong mag-order ng kombucha, yung mushroom na doon in-order. Sa search nyo lang yung kombucha. Ayan, marami kayong makikita doon. Pwede kayong mag-order doon. At gawin nyo rin kung paano ko ginawa yung kombucha tea. At nakakatulong talaga siya. Lalo-lalo sa mga kalalabas nang nanggaling ng hospital. Yun. At sana, ayan, don't forget to like and share. And subscribe to my channel. Ayan, and click the bell notification para updated ka sa aking mga i-upload na mga videos. At saka kita-kits tayo sa susunod. Ayan, mamaya, mainit pa. Mainit pa talaga. After 30 minutes siguro bago lumamig pa yan. So, ayan. And see you later. Back. And then, ayan guys. Ano na siya. Yung tea is malamig na. Malamig na siya. Yung kanina na pinapalamig natin. So, ayan, salain natin para hindi masama yung mga dahon-dahon ng tea. So, ayan, ilalagyan na natin. So, ayan na siya. And then, mix natin. Ayan. Hindi siya ganun ka-brown kasi nga light sugar lang ang ating, light brown ang ating ginamit na sugar. So, that's it guys. Ayan na. So, ayan na. Ayan na yung, diba? Ang laki ng ang laki ng mushroom. Ang laki ng mushroom. Ayan. So, ayan na yung kombucha tea. And then, lalagay natin ng tag para matandaan natin kung hanggang kailan natin siya ihanguin. Itawag doon. Tanggalin yung tea, yung mushroom. Kasi 10 to 14 days. Pwede na siyang inumin. So, ayan. Nilagyan ko na ng date ngayon. Para madali ko. Kasi makalimutin ako sa dami siguro ng gamot na ayan. Lagyan natin ng dikit natin. Sa gamot na tinitake ko siguro galing hospital. So, ayan. Nasira na yung memory ko. So, ito. Tela, cloth, and then rubber para pan-seal doon sa sa ating takip. So, ayan. So, that's it. Ito na yung ating kombucha as in June. Webes ngayon. So, Thursday. So, ayan na. So, the next, I think June 6:30, I think July, first week ng July, pwede na natin siya tanggalin at gawin ng tea. Ilalagay na natin sa mga bote-bote na. So, ayan, kulang yung mga bote ko. So, bibili ako ng panibagong mga bottle, glass bottle, ayan, mga bottles para panlagyan ko ng tea. So, that's it. And I hope may natutunan kayo at gawin din yung kombucha tea. This is the kombucha tea. And then, kung gusto nyo mag-order ng kombucha, mayroong website sa wellness-drinks.de. Ayan, /kombucha_hairstylong. So, nandun pwede kayong mag-order ng kombucha, yung mushroom, na pwede nyo siyang gawin din na katulad nito. May mga iba't ibang klase, different kinds o different types how to make the kombucha. So, ayan. That's it. And ayun lang. Ganun lang kasimple yung paggawa ng kombucha. So, see you on my next video. And thank you for watching. At ingat po tayong lahat. Stay healthy and keep safe. Ayan, bye-bye.